dahil wala pa yung bus. So tayo sa grocery, magro-grocery sa'yo at magtuloy-tuloy daw itong snowstorm. So kailangan natin mag-stock na pagkain kasi baka may walang biyahe ng bus, hindi tayo kapamili. At least may stock na tayo. So kwento ko lang sa inyo guys, may na-receive akong email sa boss ko. Sabi sa email, bawal na daw ang overtime. Sabi ko, hindi naman ako nag-overtime. So I-check my mail kung general ba talaga yun o baka ako lang. So tinanong ko yung mga kasama kong Canadian, isa dalawang Canadian, tinanong ko, sabi na wala naman ako na-receive na mail. So, ibig sabihin ako lang naka-receive. So hindi mali yun. Sabi ko hindi naman ako nag-overtime. So kausapin ko yung boss ko, sabi ko komprontahin ko siya. Ikaw lang pala may message niya, in-email niya. Tapos papunta na sana ako doon, naisip ko English pala yun. Pag kinompronto ko siya, English pala yun. Sabi ko noted na lang. Okay, yun lang guys.